Hello mga kasulig! Welcome to my YouTube channel, Remigio Bahos. So, I am here. I am cooking the pansit bislig. So, alam ko masarap ito. So, marami kasing sangkap na nilagay ko para lalong masarap. Alam ko mahirap magluto, pero pinipilit kong maging isang chef ngayon. So nilulutuan ko si mama. Nagluluto ako para ka mama, para masarap. So iwan ko ba kung tama ba yung pagkaluto ko. Pasensya na, kahoy lang yung ginagamit namin, panggatong. Hindi kasi kami mayaman, mahirap kami. Sarap ang pansit na niluto ko. Sana maibigan nyo ito. Kain tayo ito mamaya. Oh, masarap, tingnan niyo. Ako lang nagluto nito. This delicacy, talagang pinaghandaan ko. Tingnan mo. Kahit panggatong lang ang ginagamit namin. So, napakasarap na itong pansit. Made in Bislig City. Hello world, tulungan nyo ka man akong lumaki at tumaas yung subscribers ko. Alam ko marami kayong may tulong sa akin. So please always follow me and subscribe sa my YouTube channel, Remigio Bahos. Malapit na siyang maluto. Shout out mga kasulig. Nagluluto ko ng pansit para sa inyo. Kain tayo. Sarap. Parang luto na yata. So, kunin ko lang yung yung use cloth para ihain ko yung pansit ng Bislig City. Shout out mga Bisliganon. Shout out Philippines. Hello world. Please support my YouTube channel, Remigio Bahos. Ito na, sarap. Luto na yung pansit ko. Talagang napakasarap ng pansit. Sarap yung pansit na niluto ko. Kain tayo mga kasulig.